Nahay saka adin yan iteron. Asakan na Muslim. Ay tama na miya sacrifice kasagiyang kaya agama. Ay tama na miya sacrifice kasi ko parating kasi ko Allah. Ino. Miya ka sacrifice ka maki. Miya ka ito sacrifice ko agama na dito no karaw sumacrifice. So kibriyan na diniyan ke sacrifice diniyan ke sabar. Ayun kaka-sacrifice na kasabar ka pentang. Di kan maka-sacrifice udah sabar ka. Surat ginawa niya na diniyan ke-sacrifice. Adin yan diteroon. O aya ko bui pekanarangan. Nakagiyad ako pamang ni sarila kaya na napia di ko ni miya ka surga. O aya ko pekanaraka. Nasabab ko kinitulak ng kutungan na napia ko miya ka naraka. Sabab penuto ko mana nagumput a kibr. Mana nagumput a pride. Mana nagumput ararangit rata ginawa kutungan na iniyan. La hawla wala quwata illa billah. Na anda man kakaprubatan no. Ko paratiatan no siya Allah subhanahu wa ta'ala. Ame ka dinga ke-sacrifice agiang ko rata ginawang ka. Ama pakay ayabu akapaka kesuya wayamana niya nakatungan ayaan. Diniudi kang ginawai. Na mada agyang ko to ay manani na pride ang mapapadalam ko puso ka. Na mapakay gitubi ka kapakasoy niya na din kan paparon ko ginawa ka. Din kan kagagaw bang ka to masacrifice. Giyang kaya katutungan na ya mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naknabay ni matag adat akalalayaman. Naman, so mga Kristiyan, mga Yahudi, mga musyrik, mga kafir. Na adma buwa ka tutungan na yang giran. Mga relatives. Na ugin na ya kibibida o katutungan na ya si sa Islam. Na sa Islam, na so katutungan na ya. Kapakabagra si kuya mananay na koneksyon o katutungan na ya. Na simba ko Allah. Sabab sa ginan na suguan wagama Islam. Ayakabasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah. Saad na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao apaparatian niyan su Allah nagupaparatian niya su alungan na mori napakapian niyan pakabegran niyan so di niyan ikikuyam petaan kung mga tunganay niyan pakapian niyan pakabegran niyan sa connection way mananin nakatutungan na yan isa na natanda sa mata na sakana mapaparatian ko Allah. Paisya, antawa unon, imapya ikapag itutungan na ya, nagyan na miya simbag o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyang kota kaya teruan yan nun. Laisal wasilu bil mukafi. Ayakabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pamana miya simbag saya, giyang utapakay siya, antawa unon itito mapya kapag itutungan na ya. Kore kapag itutungan na yan. Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa uba aya mape kapag itutungan na yan? Nasa kanyan so kapakim bebedala. Kenapa gitu kapag itutungan na yan? At teriman wallahu dineka sesuatu Allah. Kapakim bedala kapag itutungan na yan. O mapya so tunganin ka, na mapya ka mambu. O marata si tunganin ka, na marata ka mambu. O began kau tunganin ka, na begay ka mambu. O sedekan kau tunganin ka, na pesedeka ka mambu. Kena baginan, ikapakai tutungan na ya. Atigu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ay pinakamarani ko mga tungan na itano na sa mga lokastano. Mga amatano, mga inatano. Ginani pinakamaranir kitano. Na gini pinaka number 1 ay manan yan na mapatutakira na giyang kutuwa suguan wagama Islam siya ko kapakapi ako kapakitutungan na yan. Knabaya kapakitutungan na yan umapi adat siya makana mapi ako mabuy adat. Umapi kang babawata siya makana mapi ako mabuy kaploklokos. Na maratay kang babawata siya makana marata ka mabuy kaploklokos. Knabagyan na ni kapakitutungan na yan. Nabaginan iteriman wallah subhanahu wa ta'ala pag itutungan na ya na madaklaya mapya ko yadat o mapya ka yadat na marata ka yadat na subra urkap na marata yadat
La hawla wala quwwata illa billah. Isap kesabapan sa kaputulo katutungan na yan na so pride. Miyara ta ginawang kau na di ka duto kalipatan makapipira puluragun. Keraung ka pa na may pagunuta ka sa kubur ka. Giyang ko ta pride ka kutungan na ka. Rata ginawang ka kutungan na ka. Tama sa alungan na mo rin na keraung ka pa Roma Pluto. La hawla wala quwwata illa billah. Gitu. So kapag itutungan na ya, kapag himbabadala na kanabagina ni mapya kapag itutungan na ya. O mapya sulukas ka na mapya ka mabuwata. O marata sulukas ka na marata ka mabuwata. Kanabaginan. Kapag itutungan na ya. Okay, dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat itu mapya kapag itutungan na ya. Nasa kanyan so igira amya potol so emanan niya katutungan na yan. Napakabegernian agyang ko to a connection ko katutungan na yan. Pagkabegernian ay maanan yan. Na itulak ka tunganayin ka na knabangkas ka niyan itulak. Piyoto potol din o pagering ka. Piyoto liya so connection ko katutungan na yan. Ima to akin na miya tepet-tepet tipe-tipe da kendina. So nganin na mababalo ya connection ta tipe-tipe da kendin. Nasa ka naupa makaitatubig kagi yang kaya kabasaw na biya mape kapag itutungan na ya na kenabang kau to pengunutan. Pengilay ka sa lugar anda man di ka tepadagi yang kutua dini di ka tutungan na ya. Dini di ka kuyam pata si ko kababaluin niyo ay manan yan namlolot. Kagya sabab sa suguananan ginanay emanan niya titu kapag itutungan na ya. Na eman to natabi ko yung kiulawla. Ini tulak utungan na yan ini tulak yan mamu. Siubraan yan pan. Sakarata. La hawla wala quwwata illa billah. Kailangan na sabutong tanway. So tigiran na pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Mana nina, lebedeng kairan na pamana terosiran, gulaw lang kairan sa di mapya na gulaw lang kakiran na giyang kota mapya. Gitu mana niya nakabaya o Islam. Ndawano Islam. Naiman to, na pag binato ka ng bato, naiman to na sobra pala sa bato ay bato niya nun, imbadal yan nun. Ha? Pag binato ka ng bato, batuhin mo rin ng panglo. Subhanallah. Ibu kaya rabagan niya ka sa ator na riyabag ka mabuha. Panglo. Kaya lawalawanan. Subhanallah. Nabagi mapagari ko sa Islam. Uway. Nababad na ya kasabuto no tao. Na sibuya sa akhirat di. Uway. So kadili kadua no kapag itutula ka naknabasibu sa akhirat. Isa kadili kadua niya sa akhirat na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'u rahimin. Dia tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam marganu ba makasulod sa surga. So tawa mapasangi kapag itutula ka. Mapasangi kapag itutula ka sa pagarin yan. Tungan na yan, lulutian. So kamapian arara daging kaya di tanu di pamagusain na nasi kinabasibu sa akhirat kaapya sa giyang kaya dunia na makapraradra kita no umapya kay kapag itutungan na ya na makapraradra ka kinabasibu sa lunga na mauri kapya sa giyang kaya dunia na makapraradra ka pan na umapasang kay kapag itutula ka sa tungan na ya na kinabasir ka makaprarad sa lunga na mauri kapya sa giyang kaya dunia na makapraradra ka pan aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba ay yubsata lahu fi rizqi wa ay yunsa lahu fi athari falyasil rahimah. Sad natigiyan sa tawaya kabayayan na makablangon su rizkiron o Allah nagumaka mambuhay sa kanyan pakatas nun Allah subhanahu wa ta'ala sa umur yan. Uway falyasil rahimah. Napakabegran yan. Isasabot niya napakabegran yan. Ilutan yan. Sudin yan dikapaki kuyam peta. Kung mga katungan na yan. Pakapian yan. Sudin yan dikapaki tutungan na yan. Isa sikrito ko saksis. Padagang ka. Professional ka. Di ka di mag-eskwela. Di ka di mangadi. Na isa kasasangkutan kayamanan niya na kakaparuli ako saksis. Nagyang kayamanan niya na kapya kapag itutungan na ya. Umapya kay kapag itutungan na ya. Na insya Allah subhanahu wa ta'ala
Apian tuno ni betad ka sa giyan kay dunia. Estudyante, murid ka, profesional ka, businessman ka, insya Allah subhanahu wa ta'ala napatagumpia agian kanya mana kabubetadan ka. Na upama man nakamarat na kay kapaki tutungan na ya, mapasang kay kapaki tutula ka, na sen sa betad ka, na margan mamuubar kapaki bagian Allah subhanahu wa ta'ala, agian ko to saksis, inumaga ka lang mga tao, aapir ni panaguntaman yan. Apian ni panaguntaman yan. Kuya mananin na masisinganin yan. Namya karagaragan. Nagyang kutwa. Kapagkakuan yan nun. Kagya. Maratas kan yan. Ikapakitutungan na ya. Maratas kan yan. Ikapalok-lokas. Maratas kan yan. Ikapapagarya. Lapi panaguntaman ka. Kalangan-langan na nagadi sa kapasang. Na may kaginan ni betad ka na mawatan sa patutubang kayamanan yan na makuha so saksis sa giyang kayamanan yan na masisinganin ka. Uway, nagyuto mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala, knababuy ni ukrawi, knabay ni sibu salo nga namori. Kapya sa giyang kay dunia, na imanan yan na pagkataasar kita no, agyang kuto ay manan yan na rarad, ay manan yan na kapyetan no ikapakitutungan na ya, udi nakapasang ikapakitutula ka utaw. So Abu Bakr radhiyallahu an wata iyan, so ay manan yan na Aisha radhiyallahu anha adna masasi kung maseran kaya panaruan sa dimapia, kaya pananditan sa dimapia, so ay manan yan na Aisha radhiyallahu anha askan yan na miyakasina waliyadhu billah. Uway, adna mga tawa mitutaro piya maawi nga ni Ranso Aisha radhiyallahu anha padisagyan ko to mga tawa mitutaro sa dimapia naso Mistah tengah sa kanyan way mananin Abu Bakr radhiyallahu anha ay betadian na pubriskan yan, babu di pagpera, babu di sedekaan, o Abu Bakar radhiyallahu an. Sabab sa giyang kutua rata ginawa o Abu Bakar. Piotol yan, giyang kutua di niya ni ka sedekay, di niya ni ka pagpera, piotol yan, sabab sa rata ginawa niyan. Pera ka sa tao, wata ka, na mabasa sa di mapia, why? Ugaid na, pisak siya no Quran, pisak siya no katero Allah subhanahu wa ta'ala, si sa suratun Nur agyan ko to kababeloy o Aisha radhiyallahu anha asotes kanya na bai. Ori ano to? Miya katuron so katuro Allah. So ayat katuro Allah sa suratun Nur. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum. Manunumpa ngaya si ko Abu Bakr radhiyallahu an. Nabagay sira nati ko Allah sa maap, rina, wal yasfahu, nabagay sirampan sa lugar, magparaya, at tigo Tagalog, bagay siram sa lugar, ala tuhibbu na ay yaghfirallahu lakum. Banyo, di ka baya atigo, wallah, karilaan ka no, wallah, ay manalalag, na kabaya ka, karilaan ka, wallah na, paganadang nga suka bagay sa rina, di ka di mamangni sarila. Lamay ko sikay pumangni sarila na di ka pakay. Pumangni ka sarila na pagunadang ka suka bagay sarila. Kaang kakarilan o Allah subhanahu wa ta'ala. Padakla mga tao. Apian niya miya peluto sa kubur si sa luang na bauri. Surat tagi naman niyan ko tunganin niyan. Nakiraw niyan. Peturugan sira na piya-piya. Kung mga kagagawa iya katawan ni Ran, mapuputo lagi ang kuto katunang katungan na yan. Mapuputo lagi ang kuto koneksyon na kung katutungan na yan. Anda man ay narikapturugan ko tao. Pipi. Nagyuto, mga pagari ko sa Islam, mabagayatan o sarila. Umatag kadudunya. Umatag kadudunya, aditan o puparuan. Napuparuan tano. Mabagayan tano sarila. Mabagayan tano sa maap. Para si ko ay manan yan na nakapagrapatan o si ko rilar kita no. Wallahu subhanahu wa ta'ala